Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, pag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manikot ito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio 1. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man ang nasungbay iti program. Dear Manong Nemi, ito di pagkayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumabkablaw, tinimbag nga bigat, tinimbag nga aldaw, tinimbag nga oras, kada kaya amin nga sa kapada, papagayam mi. And please share this program, share. Kaya't padaanan nyo papagayam, ti pagkasaritahan, ni pagayam tayong Alan. Ni Alan, kit bigbigan na, nga putot na kano, di anak ni Ipag na. Pudno nga ta, kasano nga napasamak, aya, Alan. Abay awan tibutot mo nga sa balit pagpapausam nga bigbigan. Diyay anak ti Ipag mo. Anyamot. Okay. Hindi ka rin irugi papagayam. Tapos ni kastagat tuloy-tuloy dito yun. From the beginning up to the end. Isunto tintay panangirugi. Medyo i-record tayo. Sa pulan nga tayo. Files tayo manaksid di video. Sa gudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagkayam tayo nga Alan. Amang migbigbig nga putot na kano da jay anak ni Ipag na. Ni ape nga ta. Aya, ape nga ta. Kuna na to'y, Dear Manong Nemi. Nugasta amalpasan ang mapagustuhan tirik namin ang kasawa Manong Nemi ti asawak nga sa dayto ay Manong Nemi ni Melda. San kay bagana? Thank you, sweetheart. Talaga nga nagasgasatak. Ngem ni Manang mo nga? Ni Manang Luz? Ni manang mo, ti malagip mo. Saan kay bagana ti kasta Manong Nemi nga nagasgasat kano isuna? Tasyak, tinagbalin nga asawa na, saan nga gapo tasyak, ti mangibaga. May magpabesumit Manong. Nasing betak. May mesalang ti babae, ti biyag ko, ti lang asawak. Iba't patag ko, agraman di talungan nakmi. Da June, dayan, kini Gigi. Mga opisina, Manong Nemi, kat iso da ito itirutak. Manipod iti balay, mapanak ag opisina, agawid ag amasapa, masangpatak ti asawak, sabtenak, kayawat na digiti kasapulak, sumabat pa ipati digiti talo, nga anak mi, tadadanton dito balay, manipod iti panagbasa da, agbasbasa da iti elementary. Sakbay ito nga mga kami, Manong Nemi.
Mangalak ton iti nakalamlamiis nga serbesa iti ref. Sakto uminom iti serbesa kabayatan nga buybuyak iti news iti TV. Madaman tumeten manon nemi iti panagaramit ti assignment dagiti anak ni. Inton iyayab ti asawa ka ni Melda iti panagdiner min. Siyempre ti mga idaulo, ti kararag, gababa, nga panagpakawan ka dagiti basbasol mi, panagyaman mi ka dagiti taraon, nga naidasar, iti panagkidaw ko, iti Diyos, ti panangbendisyon na, kanagita nga taraon, ngagbali nga magtad kada kami ti pigsa, ngagserbi ken kuha na, kini Apo Diyos, ken ti mga nong, iti pagrebengan ti tunggal may sa kada kami. Ngagtultuloy ko mga daayat ken kapyat tunggal may sa kada kami. Anton maturog, dagiti anak mi, manong nemi, tas tantumat kada kami nga agasawa. Ket numalpas numanen, nga mapagustuhan tirik namin nga agasawa. Ulit-ulitin lang tati asawa manon nemi ako na nakaragragsakak alan. Tas siya tinagbaling nga asawa. Nakaragragsakak. Tinapod Diyos, pinaraburan na ta, iti talong anak. Idinto tanimanang los, nisiping nga anak katawan. Nga dati poon, tiga punang nuapay nga, kabkabilin, ni bayaw tante isuna. Nagkaasin ni manang los. Italikmon ka ni Apo Diyos ti amin, sweetheart. Amok no niya't marikrik na, masasyan ka kinimanang mo. Ngayon, sama na kang kanayon nga, nga agapa daw no mapasamak ti gubat iti nagbaitan da. Adam ti kung dawin matino. Nalimpyo ti panunot ni abirat tante. Api ngamin sangam addaan ni manang iti anak. Kan nagpa-check up damaten. Awa mat diferensya ni manang. Awa mat diferensya ni bayaw tante. Saan nga tangamin? Imuno na da nga nagasawang ng data. Nadaan ti nagsasaruro nga talong anak. Isuda awan. Maturog tan. Ha? Manyaman ti pamaspasamak iti kapsat mo. Ken ti kayong mo. Idaw-daw ta kinapon Diyos nga agtan na ako matibiyag da. Ken madandan tumadlang ti anak. Nadagaang. Katakalitrak panta. Napudot matipog aho na. Serbi na nga anak. Ada aircon di kwarto ta. Sige, yun kong arte aircon. Pati na kita anak takit naka-aircon da. Dato unin ti pagyamyamanak, sweetheart. Nasikat na asawa. Napintas ti trabaho. Nagpintas ti balay tayo. Kompleto at alikamen. Di aircon tayo pa eh. Iso nga nakagasgasat tayo. Katakilo na ipagyamanan tayo kina Apo Diyos. Hindi pa ni Apo Diyos kada tayo. Ngayon, awan tong adat taki sa mapasamak. Awan tong adat problema. No, tantumang problema, alis tong tulasulbarin. Manong nemi, hindi babasit pa ilaang sampay agbasa digiti ang talungan na ko. Umay pagpapausan ti ipag kung manong nemi nga mga sikaso kadakwaya. Ipag. Ay, bayaw. At damat nakapsat mo, pinasikat mga sikaso kadagiti anak mi. Baybayam ka dilat tamat din ang pagpapausak ng anak ko digiti ka anak ka, mabalin. Mahala ka. Magusgustuhan mat manong nemi digiti anak mi siyempre. Tamalaksid nga adaw pudno nga mami da, ada pa'y nakadungdungo, nakasaysayaat, naasikaso, nga antida. Pasaray aramidan na manong nemi ti umay, nga sikasuan na digiti anak mi. Ngayon, nukas na nga masikaso nanton, makita mo itong latamaten tiliday na. Agsarita danto nga agkapsat na nung nemi. Ate, naliday ka manin. Itay nakaragsak ka, makiayam ka na kiti kaanak ka. Itatak, tawanda, tanapandan nagbasa. Tun ka ano nga tayo, namandan kami mati anak. Ano problema maya? Anak lang uno na. Abos na problema kawan. Nga dapat ti maudin ti problema mo yung asawa. Ang babae ti asawa. Kahit na kano ti pumuto ti sa bali. Kahit na kano ipanagnek. Nga saan nga
baog isuna. Nasyak ka no tayo referensya na. Manin, nagsangsangit ak. Padadagin kong dawin, kakabilan na. Nukas na kabilan na ka na. Di kayong, umay ka na ko agkamang dito eh. Sina kayo ngaminin. Agyang ka nito yung manang. Kasta no ka manong nemi di mangin kong ang dialogue. Kahit no siya ti magkasarita nung nemi ipag ko ipag. Ay, bayaw, pasensyakan. No kastahan ta problema sa dibalay. No ta problema kiniabirat mo kahit ditoya kang kamang. Isa din ako mga orti pagkamanga. No saan nga tikabsat mo. Ako matindig naganak ka na kayo. Sa mo ni pang panunutin data. Umisam ka. Nakapimbintas ka kit, numisam ka. Kinaput na, ure no, inoona kang ni Melda, ubing tilangam. Kasano nga di ubing tilangak, kat ako pa anak ko. No, mapikap kabilin na ti asawa. Naangdod ka no, ti babae, magkabil kat. Tanang dudak ka di, bayaw. Amat, nakabimbintas ka, kabangbanglo ka, ipag. Kat no kasta nga pumasyar da nga agasawa dito'y balay, manong nemi. Agsasalita da nga kapsat, da kami mat nga gabirat, tagsango. Oh, birat, tumaog ka. Kasano nga tumaog ka kabirat kat birti ni numak. So nga nga taogang batabasum akit ne, natsananin. Kaya ko ti hard, MTB rin. Sumit lang talagang maskulado ka, abirat tante. Maskulado nga maong sa Serbina eh. Dapat ko nang maong sa Serbina. Tsak mapututan ti asawa. Dito matindi ka po na, abirat, mapi agsapol ka sa bali. Siya sino ko ma, tisang agsapol. Anusan na nga ore mat ipakita, di pa naglipot mo kayong kuha na, abirat. Masaktan, siyempre. Diba? Basol na. Ngayon sa mo nung ipagpakita, iran-ranta, abirat. Diyak man iran-ranta. Maduktalan na kami nga, titimol. Nga mga aldaw kami. Anya tamok, apay, umay gayam tipol, makaroon. Yung apay putot mo itiri sa bali. Awang nga ron eh. Baka sikat at diferensya na, tante. Uy! Abirat alan, saan mo ko na yung data? Huwag na nga, panunutan ma. Gamit kahit sa baling ng babae. Abi nga saan ka makaputot. Baka rigad naman eh. Dito lang ha. Awan ti seryoso nga. Tapi nga ming, asino nga manigigam gamit ang babae. Dagiti mabaybayatan. Sumbot lang sa asino ko mati mabaybayatan nga may tagsikog. Magkit-kita nga rin dati seryoso nga mga ipatagmat kanya. Nagsapsapo lang kiti babaeng anakak. Sana to itid kanyak di anak. Mayat ka nga rin ni ipag. Nga bigbigan ng tulang anak as pagarikan. Oh, mayat man no saan. Basta makapututak sa baling mabay, sangpat ko di ubing. Mayat man ni luso no saan. Tumaog ka nga rin ta. Ay, wana ibusan ta na di arak. Kan pulutan. Baka madamdama. Agayab to ni bakat ko nga mangantay to. Uwan man nun ni bikas tanong kati dialogue bing agabirat. Talagang open ni tante ngagsapsapul ti babae nga nakasagana nga mangted kang kuana ti anak. Yung mahumat ti masapulan na. So anak kunak kang kuana nga pati isukat talagang adda diferensya na. Ngayon pabasulan na ta ni Luz nga ipag ko manunemi tangamin idi balasang mo nagtutubo pa ilang ni Luz kat nalang iding uminom kaya nagsigarilyo. Na ibarkada manunemi kada kiti amunat uminom kaya nagsigarilyo. Nga right ay ta, iti pambar kaya rason no ape nga saan nga makaanak mo narigat nga makaala. Pinadas ko manunemi nga inangaw ti abirat ko. Abirat, anya nga tano papututam ni ipag iti sa bali. Anya? Ay, ibabawi na tanging baga, mabirat. Jakay na. Angaw ko lang abirat. Ano serbi na ko barang kumang kahit mo sawan, siyak na diferensya na iso awan, iso nga iso sapot, di mo lang ito ulitin nga ibaga, abirat, ang mga nudatat agkalaban.
Uwen manong nemi pasaray umay dang agasawa. Ngayon pasaremet nila ang ipaglus manong nemi ti umay. Ngano kasta nga umay kadagsangsangit, nagigipulpulong, iti kabsat na. Mas asyanak mat kayong kuha na manong. At siyempre, pati ti asawa kat maapektaran. Maapektarang meaning agladladingit mo. Ano malpas dantun nga, agkabsat, ngagsarita, nagsinsinangit, umay tumatan kanyak na asawa. Alan, Melda, sweetheart. Di mo iramraman ti bakim ngagladingit? Sa sino kumantasang ngagladingit? Laglagi pem, hindi matayin na kita naganak ka na kami. Dua kam laingin kinimanang. Nakasesayat ni manang kanya. Arig na, hindi matayin na kita naganak ka na kami. Ison tinagbaling nga inak, tinamak. Tipa nang ipatig na kanya. Napne ka. Sa anakas ka rin na dumantang agakapsat. Nga sila napatpatig pa gayem. Ngem ti kapsat. Ngem na manang luz. Iso mas asyanak ken kuha na. Kahit kung matulungan iti problema na anyang arti may tulong mo. Pamagbagag ken kuha na. Kito inalpasan. Damayam. Makibigay ka iti ladingit at saan unang ladingit. Siya manukot magisarita ken kuha na. No sisyak laeng. Mga nukurang. Anang arti bagakmet. Kahit pati kiram ti bakinagam na. Amok nga mawatan na. Bayam takas na taramitak, iti ipag ko. Ipagpagapok keng ka, sweetheart. Masyanak met kada kayong agapsat. Tanoan niya tirigat, ti may sakit rigat yun ano. Katuwa na, noan nyo aman tiragsak di manang kitragsak kumaten na. Sambat nga rin mabaling nga tiragsak ko, tiragsak na maten. Tada nga rin asawa na nga narangkas. Ang balik ko man, garamit ti. Dahil nga, manong tante, basta na kumamat nga physically, saktan, kabsat ko. Umay dito, nadablak ay na, bimtak tibibig na. Yung susapo. Nakabimbitas ni manang pagkatapos danugan, doraban, dahil nga lalaki. Di pala ko matay. So, aglulunod na kasta. Sa sino ko matisaan nga mangilunod na matay, dahil nga tante, tapos maggibusan, di pa nagsagsagaban ni manang ko. Basta namat kasaritak manong nemi. No, makalawas nga adaritoy ni ipang. Iti kaadanan to'y dakal ti may tulong na iti asawak gabutang. Iso na ti mga sikaso kadigidasken, asikasuan ko ti asawa. Agdalus, aglaba, agluto. Mangtulong ka na iti anak mi, ti assignment. Labsak tagsaw manong nemi kat kasla duwa ti ina digiti anak ko. Ngem saan nga mabalin ang duwa asawa. Ipagkulangin suna. Kahit nung kasta nga malpas na, nagtrabaho na, manon nemi, isumuti. Kargat na, ngagmaymaysa, analiday, na muna tamahilig nga, ag-short, kumapkap, mga nung nemi. Sakit, ag-sleeveless. Bayaw. Saan nga mabalin nga, agmaymaysa ka, masapol nga ta kasasalitam. Tawamat yung tikasaritak. Nadamat ubran ni Melda nga ating ko. Dagiti anak yo. Adamat na pananta kapag gagangay dagiti ubing. Nakasta nga bakasyon. Mapadamat makipulapol karagit padadang ubing. Isungarod nga. Imasaday kang katap no kasasarita ka. Madino, awan ti kasarita, mga buta, tilad ba, pampanunot mo, saan? Mapanunot ko pa din, nagpakamatay. Sus, ni Allah, ipagsa mo panunot din data. Kaya nakabimbintas ka. Pagkatapos nagpakamatay ka. Talapintasak ka di. Tayo ko na akon. Ubing tilangam ng ni Melda. Hada ka din napintas ka makabkabil. Dahil ang matikagura ka ni Abirat eh. Amom, at dada kiti gundawin nga, numay ka dito, kit kinabil na ka. Asla kahit ko ti agawid, mapani di balayo, tatanong-tanong kag matisuna. Dakdakil ti bagay ng imsika. Oray.
Naglalalo ng Bartek, at akan pa'y laban din ng Bartek kas pagdarigan. Salang namin kabilan ng Bartek. Itoin. Padasin na tadantugon tao nga mapangkubukin. Alan, Nagyaman nagtipan ng sakit mo kanya. Isang sakit ka, gabot na kamsat mo, ti asawa. Kahit mo masawen, tultulungan naklain, gabukin ni Melda. No saan ko akabsat, ti asawa, iti kasto yung kasasad ko, dinagtulungan. Amo man na. Pagkaragsa ka may isang tao nga tumulong ti padag nga tao, kabagyak manunusan. Nagyaman nakalan. Sikala ko man tinagbaling asawa. Muna na kanduman kami nga nag-asawa kay ni Tante. Ngamit na kami kay ni Melda. Sa agay na kay din kay ni Melda. Hindi mama mo ka. Nga asawa kay din ni Tante. Siyak ko mati muno na nga nakamamukin ka. Ngamit kapsat ko baka sikat datat nag-asawa. Sikala ko man tinagbaling asawa. Bayaw. Pingorot kasat pa ng matmatmukan niya. Umapapalak mo na kinihati ko. Nagagasgasat. Siyak, daksang gasat. Kada kami ngagkapsat. Siyak ti daksang gasat. Kinisot na gasat. Apay nga saan nga nagbaling nga agpadpadakam ko mga nagasat. Saan kagsangit kasta? Kahit ko nagsangit manin, Alan. Kinuna naman ng name kat inarakop na. Alakit inapro-aprosak met ati bukot na. Laos to, ipag. Basta latibya. Sa bali manong namin, manong name dato eh. Sa bali ti marikrik na eh. Tagasem. Inarakop na, kat nariknak. Siyempre nga naidugsul, tinabak na nga barukong na. Numuna ta saan nga nakabrat ti loko. Sakit nagpaparang ti pusin na. Sakit nakakit-kitin ti short na. Ako rin nalaingin nga. Noon, alahos to na ni pa. Sikala ko man tinagbaling nga asawa, Alan. Agbalbali to ni Tante. Usto na ipa, kung anak. Apro-prosak met manong name iti bukot na. Nga umirot met ti panangarakop ko ken ko. Tuno ko nagsardenen, nagsangit. Ipatanak ton. Narakop kagayam. Pasensya kan, bayaw. Awan ti manting intensyon ko, mawatan ka. Uri siyak ba doon na problema na, siyempre, ti kasasalita kita, diyak mapuputan na maara ko. Sige. Inagtulungan ni adin ko, tapno malpasin yung obra na. Kaya nagyaman na kayo nga. Ano turubing ka pagyamanam? Nalay-ayan tirik na. No sikat kasasalita, nang runang numarik na tapos mo kayong ay, sige ipag. Ingkan tulong nga din ni Mrs. ko. Manong name saan lang na minsan nga kasjay tinapasamak. At siyempre, ibaon nakmat ti asawa, si kamama, iti mapan makisarsarita kinimanang. Sige. Ano matulungan ka. Tulungan ka, hanga ni manang matulungan ka. Sikat tulungan. Tulungan na kam nga doa. Sige. Tulungan. Amo, nakasta nga malpasad di pa nagsalita yo, o may kanyak. Umis-isa man. So, adada nga denggan na di kayo pamalakad mo. Pamalakad? Katuan. Siguro, kahit nalaigang kang balakad. Manong nemi dinteng tidimi ni namnama ang mapasama. No kasta nga umay, manong nemi niipag ko, no kasta nga agapada o no saktan ti abirat ko. Gagangay lang nga dunor, bumtak. Gagangay lang nga litan. Ngam itititi manong nemi nga imay, kakastaon ito sang sangit na. Rabii manong nemi, rabii. May manong nemi nga nagkarot tinapasama kiti rupa na. Nabalakayang nga naminduhan da kiti matana nga arig na saan nga makakita. Oh shit.
kunak tinakan ko. Pinalak ti kotsek, unalak ti tulbek ti kotsek manong nemi. Alan, pamanam. Nagpapatayin de dyan nga. Tante, ha? Han, agsubli ka, Alan! Saan akong nga naigawid pa'y manong nemi ti asawa? 15 minutes manong nemi nga tarayan ti kotsek. Manipuri ti balay mi geng kana iti lugar na. Immanit-it manong nemi ti ligay wano pilit ti kotsek iti panangipreno iti adakon iti sangot ti balay ti abirat ko. Nakasindi manong nemi ti salas nakalukat ti ridaw. Iti sumrekak manong nemi. Nakaudatal ti abirat ko manong nemi gabot ti bartek na. Sakbe nga taa. Uno kalpasan nga ta, na dangran na, manong nemi no saan siguro nga nakataray, niipag, baka napapatay na. Napanak na nga alam, manong nemi ti nga timbang nga danum ko nam. Binukbukak ti abirat ko. E di makabot. Ko na naman, di na anong danog ko. Di na danog ko tiro, panaloko ka. Dangram ti nakapimpintas ka babay. Natiklasem nga lalaki. Si katurbe nga madangran. Parang nga pinarpar ko tiro pa na sa ako pala ginugtakugtaran di bagi na linusak-lusak ko manong eh. Arig na kahit kong napapatayan ti abirat ko. Nga puta, masyanak mo na iti asawa na ti kasadyay nga pampamayan na. Huwain manon nemi. No nakariing man, iti panang bukbuk ko keng kuwana, iti sangatimba nga danom, ngem naturog. Gapot iti panang dalong-dalong ko keng kuwana. Kalpasan na pinanawa kon manon. Awan tin marayat, karig iti karuban. At dapat kitang kungkuna. Ay, gungguna na! Imbang man dadamang iturad nga umay mangdangrang kanatagarang kanarangkas nga asawa, gungguna na! Manong nemi kabigatan na nag-ring ti cellphone ko. Iso tinang-ring kanyak manong. Ngawanin ti asawak iti sibay ko. Ti abirat ko manong nemi ti tumatawag. Hello? Abirat. Wala napasamak. Wala napasamak yung magbagam. Imposible nga sa muna puutan no kastano iti panang dangram ti asawam. Nga arig na patay mo no saan siguro nga nakataray, nakalibas, baka napapatay mo ti kasdiyaga, kinagrabe tinarabid mo. Abay nga rin nakastaunit sakit ti bagi. Kaslakla na malmalo. Ti rupak, lang gadot sugat na. Gabuti kinabartek mo sa mo napuputan. Baka na idardarumudom ka. Natukol sa amin di bakarang ko. Oh. Di asawa, kasapulat di asawa. Saan na kang nasangpatampay di asawam? Ito kasi diyang inaramid mo. Sino nga rin bang tulungan niya ng mga itaray iti ospital? Masapol nga may ospital. Bahala ka di biyag mo. Nga ti klase mga lalaki. Diyan napuputan tinaramid ko. Diyan napuputan tinaramid ko. Bahala ka dita. Itaray mo nga ospital. Tabagin mo siksik. Adamat ko sa'yo. Kaya man siguro nag-drive. Ore kas tatlangam. Apay ka pong na abirat. Sa sino kumatisaan nga makapungtut kang ka? Sigan sa timay ng kabil-kabil kanya. Rupeng na laing tinapasamak. Barbarin no nakam ka. Bimangon na akong manong nemi nagtarus sa kiti. Si Hana. Ada ni Eva, sino Eva dito? Ada ni Luz manong nemi nga ipag ko may isot madama nga iti kusina. Adamat ti asawa kiti hardin na. Garden naman ng nemi. Pero ito ta,
Agrubuhat na kita anak mi. Ipag, ay, kayong bayaw. Kabasa mo, masarang tirupang kanyak. Inagasanin ni Melda, sugat ko nga. Kaskas di pa lang nga. Marikatan ka nga, mangimulakit na kitimatam. Kita na, saan man na? Kababain, nagalas ti ropa. Sumango ka kanyak. Dahil ta. Mapaunay natin di asawa mo. Di na lang panunutin nga. Saan nga rumbeng kumanga? Danugan, duraben, tikas to'y nga rupa. Ang tibabahay kat rumbeng nga arakupen, aprusan, angkan, ayaten, ilalaen, dungdunguin. Demonyo ti asawak nung gusto nga makainom. Ano na Bartek? Iya po ya. Ano tinaramid mo kayong kuhanan tirabi? Kuran naman tayo napapatayag. Binukbuk sa nga timbang nga danom. Tapno makapuot. Nakapuot. Kasi siyempre, napuutan na, nagiti danog, kogtar, kaya na naman nginaramid ko. Ngayon, balis ko tinaramid na kenka. Itay, isot ng ring kanyak, tanang timawag, dinagayam amo. Nakano, kasapulan nakakano, tapno, sikat ni mangitry kang kuha na ospital. Siguro, talaga kapag nun ko na nga, natokol, ti paragpag na. Nagasimente, pagtut ko, nang kugta-kugtar kang kuha na. Wala, para partirupan na. So, kasapulan na, ti hospital. Nagkakaasim. Anya? Masya ka pala kang kuha na? Natangam di mati kang kaipag. Iti kas diya kaklase na hindi kumapailang insinam. Mapay nga bugkawan na kayo. Wala na, nakakaasimat ko lang. Kasi pala sakti kaguram nga nang dangaran ti asawam. Di ta kamalangan. Alan, awan na rin takakas diyay. Agpaiso mo ti magbaga ka nakakaasik, kaputasi ka matala ng imbaga nga kastaon tinamayam. Imbaga ka lang nga kakaasimhet, imbaga nga maasyanak kang kuana. Sige, mawatan ka. Nasi ituloy mo nagluto. Minsan, manong na may adamat lang kadagin ni babae. Di man, agpalinda ulit nga martir. Nakasaysayan nga luz. No awanin di kiti sukat na. No okay yung tirupa na. Umubing pitilangan ng ti asawa ko nang ita. No apik hindi nga. Tekunadan. No nabartek ti besa nga tao, di naamon ti ramid na naduma. Nagasaysayang kalos. Nakakaasik ka nga talaga. Sweetheart, pagpagunyan ka na pampanunote maya. Pati si kag, problema ka. No anyaman, agbalbali to pa nga ta, na nga lalaki. No idi manong naming at makalawas laeng, idi pa iumay, ti ipagkunosta nga, at na problema da ng kasawa. Ngayon kada di nga napasamak manong naming at duwalawasan, at talungalawas to. At ang magkiti papintasan na takunakon nga, nakanamnam ay ti asawak no adda ti kabsat na. Nakaragraksak manong naming di kiti anak ko, taarig na duwat inada. Ikabutan no kasunod pa nangasikaso ni Melda, nga asawa ka rin anak mi, mas pa iti pa nangasikaso manong nemi, nilus nga ipag ko. Tadayong nga pagpapausan na nga rin nga anak, dagiti kaanakan na. Tawagan mat ni Tante Isuna manong nemi, nga di na italtalek. Ore siyak, tawagan nak, di abirat ko. Birat, masapul ko ti asawa. Masapul mo, tapos nga daman ng kabilem. Birat saan to? Sa anak to nagbarbartekan. Dahito hindi ko daw yung abirat. Mangalakan ti sa bali. Yan tanga si kalat nagkastos ni panakipatakder ti balayo, mangalakan ti sa baling asawam. Kaya kumamat nun ang lakang haramid. Nakalaklakam nga dangram ti asawam. Di mo maaramid ti mga kasukat na. O, ti mga yat. Sa sino ngamin ti mga yat kaskan ka narangkas. Agsapsapol ka ti pututam. Asino nga ti mayat abang putot. Nga pututam. Kat amuda matakastaka. At dalang harot asawa mo. Abi nga di mo ananusan. Abi nga di mo dungdungon. Abi nga di mo ayatin. Di ka dala yung anak.
iti makaitad kang kitiragsak. Kaya mo sawon, intun adan anak mo, adan tong ipatpatag mo di anak mo, ngam ti asawam. Sige, abirat, ungtan nak. Saan lang nga basta ungtan ko ma. Amo, nakapinpintas ka ko mga danog-danogan, basta nga dangram ti asawam. Ano ti klase nga lalaki? Di mo ka di maamiris? Nga nakaang-ang-ang, nakagagago ti lalaki nga dangram na ti asawa na? Sige, ungtan na. Amo no, adala ko makarbangat nga. Abirat ka lang eh. Abirat pa nga sim, tulungan na ko mga lukoy ti asawa, tapno ang gawid din. Kaya no umayak ba dita, dinakbat kahit kasawain. Aganos ka? Ano usam? Aganos ka nga mga lukoy tiriknan. Barbarang no mga lukoy mo mitlain. Ipakita mo kinipaneknek mo, nga talagang balbalyo kan. Tapno ni kasakit maalukoy mong agawid ti asawam. May kapaten nga lawas manong nemi ni Ipag. Iti kaddanan ti balay. Iti tawanan ti makitampay nga madi iti rupa na kaputan na bayagan nga naimbagan ti black eye na ti dunor na iti bibig na nakarungrung pi nga bibig. Namanin asit ka manong nemi kat. Ha? Kayong? May makikitod ka kanya. Di ka ba't kami nagpadpadlaw nga masadig? Ano to, Bram? Siya ka ba't yung simublat nga nangasikaso ka rin ito masetas ti kapsat ko? Nalaps na daan niya. Nakalala yung ti kapsat ko kung resistir ka rin ito masetas. Napintas daan niya. Uwan nga peso napintas, di ito yung masetas, di ito yung sabong. Yung napintas ka nga amang yung soda. Adaya, napintas nga rin kakabilid da. Dador, timati ka na di asawa mo. Yan talaga, Ipag, dagiti bibig mo, nag-impis ka nakalam na muyot. Apay nariknamon ta nalamuyot ko lang. Eh, di ba nakakita klayan yan, ah? Dagiti batam, nabiyag. Si Kamit, Alan. Napimpinas ni Melda, kading ko. Napintas ni Melda. Nabimbid na siguro nga amang si Kaidi, babalasang kayo pa. Ngayon ka na gito, siyempre, damang talungan na. Sa medyo, amo na nga, sana ka magsapsapol ti sa balik. Ore okay lang ngayon ko ano, no? Sana o na maastiman ti bagina. Ngayon si ka, nang naroon ti kasto nga panagar-arawat mo, Ipag. Panagar-arawat ko nga niya. Talagang, feeling mo makipagnet kay dito nga balay. To apay, sang-sang ilik ka di. Isungarad nga ko na, sang-sang ilik. Naoret na ka di balay, kat ne. Luko ka. Talaga na kay Ruwa makasana kag brabar si Kamat. Ken, nakasipsipul lagi ti legs mo. Nakabudpo daw. Kas kalamay sa nga balasang. Talagang asla ka may sa balasang at tadyak pinaganak si Kaman. Apay, kasta panangkitam kanya, kayong. Maragragsakan nga rin dagiti mata kamang buy-buya ken kay. Saan nga siya ti buyain, hindi ka di asawam. Hindi ito eh. Sige nga rin din, manawang ka nito eh. Napsukin dagiti matak eh. Taapay matam lang ko ma. Wala ta, di pa'y na-aprusan talok po. Kahit mo aprusan. Hindi da ito eh. Among Alan, nakaragragsahak ng dak dito eh. Iso nga dito eh, klatan ah. Saan akong nagawawin? Aging ka manong naming nga napasamak. Tinay ka rin nga mapasamak. Domingo day ding aldaw manong naming at dak dito balay. Idinto tadda na panhandig iti agiina. Ada ngamin party manong naming ti classmate ni June kat kasapulan ti parents. Sa anak nga si Murot manong naming kaputa. Kaslag kakapsuta kiti day tangal daw. Kasla kahit ko manong naming ti agbalmalim nga dati kwarto nga maturo.
Mangal daw siyempre, mangal daw sadyay, medyo maladaw da kanong agawid, kaputa siyempre, makiayam to, dagiti anakbing, dagiti padadang umbing. Anong nemi, di rumuharak iti kwarto, tama, makainumak. Nadanon ko, manong nemi, ti ipag ko, iti kusina, madamang luto. Nakalikod. Ano nga kanto, gulpiak nga arakupin. Nga nakalikod iso. Nga ti arakupin kit pagigamak kit diyo mismo nga doon nga mansanas na. Ano nga takwan na, agikis nga da. Yung saan kong inaramid mano. Ay, bayaw. Kung nakmalano, di mo kahit rumurin ti silad mo. Kalpasan nga nakadigos ka. Kahit makmalmaling nga maturog, makainumak met eh. Mawawak met. Ipag. Kasano nga mawaw ka kita ni ading ko. Mawawak iti danom. Ay. Sa balit na dati panunod mo ipag ah. Wano si kati mawaw. Nabayagan. Gusto ko ng hayong siyak ti mawaw. Daabay. Kitagawid kan ah. Tapno may panti pa nakawaw mo. Babaeng kinitante. Di mo ka di pa lang naawat isunan. Impakita ng samat ng balbali mo. At ang samat para ispya medyo balayo. Hindi akaruba yun. Uhen, pasaritawag na nasapa nga sumangpet. Nasaan nga na bartek. Napasaray, agmulmulang lang ka no. Nga dati sangot ti balay. Eh kami nagawit kami rin. Itan? Inton bigat. O sige. Inton bigat nga gawid ako. Sige nga urayam lang basit mga tanton. Nagkalanglang ka mga nangan manong na imi. No manay madlaw ko kit kitahin na. Abay kit kitahin na. Nagupgwapo ni Tante ng Msika. Ipagmat. Aman. Nagugwapo ano, agpagwapo, ganun nabartag nga rod. No nabartag akit demonyo. Alam na nagutak ng gugwapo iso ng siya. Ay mapay, iti ka dilang rawar at pagkitaam. Sa bagay, nagagasgasat ni ading ko kunak manin. Gabota sikat nagbaling nga asawa na kayong sikala ko man tinagbaling nga asawa. Inimalpas kami nga nangan, manunay mi nagsubli akit isilid ko. Maturugak, ti ko na. Diya ka mo naman nga minutos ti. Turog ko, 30 minutes, di rumuarak. Manunay mi nakigtutak iti salas. Nakaidda, ti ipag ko nga. Ay sus, akingat nga to ti may sangasaka na nga naiparabaw iti headboard. Kat nakakitkitin di short na. Sa naka-sleeveless nga paparang manunay mi asusabo. Makikita ko na mismo dagiti duwa ka mansanas na. Paunahin. Napanak iti silid ko manunay mi at numahalak ti ules tap no pangkalub ko keng kuana. Pangkalub ko manunay mi ti barukong na dagiti lupo na. Ngimidi ilayat ko kuman nga iyules manunay mi nagmulagat. Ha? Siriling ka? Ala, naramidam ka niya kayong. Bimangon. Api datang ulas. Kahit nagsamot ng ako. Kahit ko wala kaluban, tabarukong mo, kaya nagitalupong. Kasanukat ni. Pasensyakan. Dito gano'n nakaturog. Bigla nga, abay. Dagaan nga nagdigos. Baka ayat mo ti sumubla. Muna sumaruno. Talay bagbagamipag. Alay nga nagdigosan. Ngayon nagkikiskid din iso naman nung naimit yung nagtipan niyo. Kaya abay, nagtartaray ko na. Ilokat ko tirida o. Saan ka lak? Hindi ka nakita ko nga.
Pwede nakikis kay Ipag. Di Ipag kumanong inrantana. Ket dito'y uneg ti banyo manong nemi nga rinugyan mi. Sa amin tuloy iti siled na. Iti naitad nga siled na manong nemi. Nagbalinak nga narukop manong nemi kat nasulisog na ti Ipag ko. Nagbalinmat nga narukop ti Ipag ko manong nemi kat imanugot nga da napasamak kada kami. Gapo siguro tanalabasan ti panakawaw na. Siya kun manong nemi ti nagkapuan tinang bisibis kang kuha natap no maipipan ti panakawaw na. Numuna ta na ulit, ididay dimitlaing gundaway manong. Gaputo na tumakderak, igawid na. Naulit, aging nga itinamin talo. Sakam nakaturog manong. Pagbalaw kami ni makaring kami. Manong nemi. Ada na gununi. Si Bang Pwede manong nemi na agina. Uy, si Bang Pwede na agina. Kayong. Si kakensyak na, timaka mo. Sikreto talayang kayong. Saan ton nga maulit Ipag? Wen, talagang saan ton nga maulit? Gabot na nakaseset kanya, tikapsat ko pagkatapos. Wang nga root nakaseset, asawa, pakalpasan na kit. Ipag, saan ton nga maulit ah? Kan, sikreto talayang Ipag ah. Wen. Manong nemi, dahil nga napasamak kat iso iti manggilgil ti kanya. Wen. Ngimimbilang ko manong nemi, tapno di kastakit sa anak lang nga magilgil ti. Imbilang ko nga radyo nga napasamak kat tagtakainap. Wen. It's only a dream. Tagtakainap laing manong nemi. Tanong kasta nga malagip ko. Kasla, di kaharig na manong nemi kat kasi lang natin adda nabudo yung tabukot kung saan ko nga makudkod. Sana ka makatal na. Kasi dihay manong nemi ti kaya rigan na. Kasi dihay tirik na manong. Nga adda aramin kung saan ko nga maibaga. Kabigatan mitlayang dedi manong nemi kat nagawid din ni Luz iti balay na. Kat nakarakragsak ti asawak manong nemi. Naisam ka man sweetheart. Kalkalpas mi nga nagsarita kini Manang. Ipagsana ati nalaos ka panagyaman na kadata. Kabuti panangpasangbay ta. Keng kuha na iti makabulan. Makabulan ka ti. Makabulan. Kaya di tata, adan iti sidong ni Manong Tante. Kaya nakaragraksak. Gabutan na panagnagan na nagbalbaliwan ni Tante. Ni Manong Tante. Baka italang baka ito nabigat, tumawag man ni magana nga kinabil naman wala sanggat, matamdama, dan tumanin dito, dungger tumanin. Sweetheart, sabi ko matasantong ko naman, alagit sabi ko matasantong. Tapno saan ka ng problema, tapno sa anak tumatang ng problema. Sabi ko sapay ko ma, Lord. Aging ka, manong nemi, nga ad-adan tiragsak ti asawak kalpasan ti makabulan, 1-2 bulan. Sweetheart. Abay, baka matake na lang sa mo. Kasla alala nga abak ti sweepstake, nga abak ti loto, kaslat arig na. Abay ko lang, timawag ni Manang. Kahit masikog ka nun. Hanya? Ha? Abay yung babaw hindi katawam. Masikog di Manang mon? Uy, masikog ka nun. Siguro ka na hindi palangawid na. Palagawid na. Kahit siyempre, na napasamak ka na kwadak, nakaala, sigod. Kasi dyan lagayim ti sukal na. Dangran na lagayim ti kastauna, tapno. Kaya mo masawan, napindas din na pasamak, napanakadangran na. Siguro dahil siguro ti lokal na. Sukal na walang kuma. Di ba?
Saan nga nagaw-awid ni Manang iti manong nga makbulan. Kada dyan nga naamiris nga tamatin ni Kayo nga ray maditkas dyan karabid so nga nagsingsing peten. O, kahit nga sawen, gabot ikas dyan nga napasamak, nagbalbaliwan ni Kayong tante. O, gabot ikas dyan nga pasamak, nga nagbalbaliwan, nadandamat ti anak. Gabo siguro ta, kada dyan pa nagkanaig da, ada ayat kan ayat, agong nabukal. Alakat, awang nga ti problema. Ang sa tulaw problema, may pasangayin ti anak, ano yung tamam, namaragrag mo na anak. Kat itata, nakadungdung ka ni Manong Tante. May awat ka amin kakasapulan ni Manang ko. Sobra ka ti kinadungunan. Tadi na kaya ta pagtrabahon, so kanulat agtrabahon. Kadam-kadlan tinaloko, nagbalbalo, kat sobra mati. Kana singpet na niya. Nga rod. Alakat naragsaka klauna yun, sweetheart. Alakarag-ragsaka kon kabuta. Sabi ko man, tagtultuloy yung tinagsak, tikabsat ko. Agpadpadakam ko man nga nagasat. Agpadpadakam ko man. Akas kagagasat ko, tikagasat lamatin. Naman pa'y nagsagabay, sumagmanong atawan. Iyor oray ko idi barong nemi ti tawag ti ipag ko ngimtsak pulos na oray. At dati kiti gundaway manong nemi nga kahit ko kumanga siyak ti tumawag. Ngimtsak mat inaramid mamin. Aging nga impas ngayen ni Luz ti anak da kenitante manong nemi. Kat kasta unay at igagar ti asawa kindahan ti kitanin. Siguro ka makasta unay ka. Uwin. Nakaslugan ng dikit anak tayo ito yung family car tayo, service tayo. Siya ako nag-drive. Siya ako nag-drive. Nga, agabay agtukote apa. Daddy, mami, hintayo na. Kahit nung makita ti kasinsin mi. Kuna ni Chun manong ni. Excited da. Kuray siya. At dapat excited ako manong. Kaya ingas ko nga ta. Oo nga, oh my God, agpapausak sa amat ng mga bigbig na sa taking putot. Huh, tilad da. Babae manong nemi ti anak ni ipag ko nga Luz. Dua ka mga kasawa manong nemi ti bang buybuyakan ko na kabayatan nga naimas ti turog ti maladaga. Kasto siguro tilangan ni Manang Luz, hindi maladagan niya. Una kinam, dagiti batana, oh. Man, ni Manang Luz, ti malaan na. Awan ti malaan na kanibayaw, abirat tante. Ante siguro ang sa mo pa lang madlaw. Madlaw to anto no duwakdakkel. Daytoy nga ubing di nakaedad iti ragsak na kita agasawa. Di ba? Naku masaang pala nga nagsikog idin ni Manang. O rin no kasi kinasingpet ni Manong Tante. Baka nagsublit dating aramin na, di ba? At nga simingpet, nakadungdungon, idita agsikog tikabsat ko. Si Kati Anghela, magsorry talaga ng Anghela. Si Kati Anghel, nga nang silaw ti panunot, kitrik na ti amam, kat nagbalbaliwen. Kat maragsakan kami, met. Siyempre, tapsaan to ngagsagaba ni Mamim. Tikapsat ko. Manong nemi, idiaddan makatawan ni Anghela. Ison ti pa nakababunyan, kastamaten na. Iti celebration ti first birthday na. Makita ka talaga ti ragsak ti abirat ko. Sana kas idi nga talagang agpro-problem. Birat. Ay, birat. Saan lang nga sikat ada putot na birat. Saan lang nga sikat ada naragsak. Naragsak kami mo tayong asawa. Grabe ti anak mi. Saan akong ngumapal ka na kayo? Sabi nga umapal ka kada kami. Una. Nagbaling matang nga nagasat kami. Gabutada ni Anghela. Yeah.
Kasabi ko mga harad abirat, itultuloy mo ti kinasingpit mo. Talaga? Pasarunuan. Barbari ng pasarunuan. At dagundaway manon nami nga na-dial konti number ti ipag ko. Ay, Kayong, nakatawag ka man. Una titi ka maurayin nga tumawag ka niya. Idi nakapanaw ka nito balay. Idi mo tenta nakarakragsak kan. Taaddan anak mo. Di nakmutin malagip. Ipag. No ipatamag ka, tibadlatan kabsat mo, titaw-tawagam. Dati-dati matidi nga taw-tawagan na. Pasensyakan, Kayong. Pasensyakan. Abay nga katawag ka. Si kalang nga ina, ti makaiba ka. No sa sino talaga ti pudno nga ama ti anak mo. Nimit Kayong, talo lang nga rudan, di kiti putot na iti kabsat ko. Kaya damay laing mat nga. Agawan ni Angela, hangkong agawan, kahit ko lang ti pudno ipag. Kahit ko lang mamon ti pudno ipag. Kayong, noan yaman tinapasama ka na ta, tagtagain na plaing. Amon na kahit, sa amon nga amuan pa no, si kati ama ni Angela. Gabutan no, ibagak ni sika, nasakit para ken ka. Abi ko nam. Gabutan santo nga sika, ti awagan ti anak ko iti dati. Isang mabaling gadi, nga da ito ti sekreto, nga datalayong ti makamo, agraman kinapo Diyos. Sige ipag. Thank you Kayong, kabukeng ka Kayong, thank you, di kan tumalipatan Kayong. Kastak man ipag, saan kan tumalipatan ipag. Manong namin tultuloy ko nga imbilang nga rin na pasamak kada kami kat tagtagainap lang nga saan ngagpaypeso. Kang runanti amin manong. Jack, no insarden ko nga binigbig ni Angela nga siyak iti amana. Gabot ako sto, manong namin iti kuna ni Los no bigbigag nga anak masaktanak. Ta intunawagan nak ket tito kunanan to kanyak. Kat mangin kunto nga awagan ng tanti ti daddy. Iso nga pinagtalinan ko nga sang ko nga putot ni Angela, kanawan tinapasama ka na kami, kini ipaglos. Manong nemi, danakkelan de kita anak mi. Ken dakkel maten ni Angela, nga awanan ti adi na, manong nemi. Ket siyempre, nagtultuloy ti kinaragsak mi nga sang kapamilya, nagtultuloy maten ti ragsak, natante kinilus. Kaya daw dawat mi nga sabi ko ma, tawan ton, ti dumtung tengpay, nga nakana apasamak, iti pamilyada, kasta maten iti pamilya. Dito nga ron ti pagkasaritaak manong nemi, kanagyaman naklauna iti anos mo nang ibasa, kat sabi ko ma, at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyag karagadipadak nga dimngeg. More power to your program, ano, and God bless. Tuwing nga ron makautang kanagyaman nga pagkayam mo, Alan. Thank you, Alan. Dalata ka na kayo, imbigbig na dyan, awan, tinapasamak ka na kayo, abot atag-tagaidip lang tinapasamak. Sekreto yo, nga nilayan nga po Diyos, timakamukenda kayo. Ngayon santo nga ta, nga rumwarti kinapod no, timasangwanan nga aldaw, alakit, orayan tayo. No, si ka talaga ti akin, putot kini Angela. Adan tulat tamat pakadlawan, iti masangwanan nga aldaw. Ngayon ka ano, no kasano, alakit ti banawen, ti maksungbat, diba? Leticia Pabro, happy watching and thank you. Nena Carlos Magarin, good morning, Manong Nemi. Happy watching to your program. God bless, more power. Thank you. Ni J.R. Stabilio Sakli, no, adalod mo nga star, Nena. Pindas pa nung isan ka di star. Jerry Locson, ni Maricel Lasorena, salbag kay nga duwa ko. Milagros Ruiz Padilla, si Kakayong, ken ti aking potot. So nga nadadya ako na da. At dadya ina, mangibagan o sino. Angem, di mo lang na bigbigan kapot na sakit ko na. Para ka nakuwada, putot ni tante. Kapot na tinapasama ka nakuwada, ket tagtagain na lang. Yan.
Del Atiola, sa tawad ng ni Mercy Jaret, ni Milagros, Ruiz Padilla, dakdakil ti problema mo, Imelda, tano maamuamla ko napututan natin kapsat mo. So, nga kasi dyan nga may andatap na akong problema. Arich Laolita, saan putot ni kayong nadayta ko na kadakwada saan dan nga pinanunot jay ti ada kadakwada putot di tande period gabuta tinapasamak para kadwada ket tagtagayinip lang period. Yan. Heaven Madrigal, Xerox Cafe, nilakay mo eta si Imam Ardang ko na nakita. So nga awang kanot imalaan na imala kanumot sa kanit ina. No lalaki ko makit posible nga papankin niya ngem gabot ta babae adadayo nga na may lingad. Jerry Locson madimot makaputot ni abirat mo so nga putot mo dayta. RJ De Leon Kaliba no dumteng ti gundaway nga maibulgar diyan no anak kinapudto ket sabalin tumanin nga istorya. So hanggang agsisimata ti pasangwanan. Ya, hangkay problema, gabuta isuda awang problema da, gabuta tinapawan na pasamak, gabuta tagtaginip lang. Ti aman anghela ket ni tante, period. Malaksid ano kayo tag problema. Kati Baided, dita katabang, kumusta? Rebecca sa Bulaw, kasama tang kinay data katakil ti problema mo saan. Sige. Helen Domingo Laventino, Allah kasander si kati ama ti anak ti ipag mo. Dahil at panunot mo. Ngimisoda, linipat dandat a pinanot. Rebecca si Bulaw. Sige. Thank you kada kay amin nagbuya, nagdangag. Thank you. Anita Pakursa, no problem manong. Hahaha. Mylene Villa, it doesn't matter no asin no ti ama. Je ubing, basta napintas lata ti bunga na. Dapat panunutan nyo. The result is napintas di resulta. Jo ubing tinangbalbaliw iti biag da luz kenitante. Nangigyuma da dyan na ibaga kasi dyan nga dialogue, di ba? Ayan. At dada kita pasamak nga naalas ngayong agbaling nga napintas. Ti resulta na kit napintas, di ba? Ni SP Agustin, hello SP Agustin, thank you kang kadita Canada. Awan palimed nga di lumtaw ngem no agsauda iti napasamak aket maamuan amin ti kinapudno. Tama. So nga kuna nga ano anyan tuman ti mapasamak no talagang isut akim putot trumarto. Angem hamot pa nga napasamak. Di tamot pala ti ending ti istorya, di ba? Yun na tayo at mapasamak hantang ang dagdagan nga mapasamakin. Perlita Glipa Matias, true immoral story. Dalakin ka no sikat mangimbaga kasta immoral story ka no. Adamat nang imbaga napintas timbunga na. Oh. Adata kata kayo no anya ti kapamatiyo. Diba? No anya pamatiyo iso. Handa kayo nga isuro do asuman ti pamatiyo. No agbaliman nga immoral story. Ang madamat nang imbaga iso napintas timbunga na. Di ba ti problema dagiti agasawa ket anak? Oh. Ad amin nga problema ta solusyon na. Kina-immoral man mo na. Ngem napintas timbunga na. Kasi lang man titinaktakar ang kwarta. Tinaktako man, ngem usarem ti nasaya at panakausar na hanggang di nga napintas timbunga na. Parang ganon. Di ba? Tinaktako ang kwarta ngem napintas ti panakausar na. Kasi lang man no nandiyan nati istoryan nga agtakaw sa ited na kada iti marigrikat. Istoryan ni sino ba 'yon? Ni Dimas. Di ba istoryan Dimas ket mananakaw. Ngem dat ataktakawon na ited na itulong kada iti marigrikat. At peso nga naggapuman iti dakas nga aramid. Ngem ited na nagbunga iti na siya at parang ganoon. Di ba? Nakasimsimple. Nice story ko na ni Rodolfo Mangwagi kitam. Ni Wilson Gawin, that's immoral but o yun, nadabat na someday secret will reveal. Awang katibungan nga napinas karod na Wilson. Di ba? Nagragsak na gini duwa nga gasawan.
Agpeso nga, danto panawan nga mamuan. No, andat kinapod, no. Ngayon, baga naman ni Los, saan mo lang nga bigbigbigan nga putot mo, kaputo masaktang ka. Kunana. Kahit nang sawan, saan nang imbaga nga ni Alan ti amana. Kaputo para kayong kuwana ni tante ti ama, di anak na. Yan. Pagwaratan nyo di panunot yun, tapos doon nakastagat ka, maamiris yun ti amin. Meron pa kung dudang sender awan palimad nga dinto lumtaw. Uray kasano iti panang kalob. Mo, sumngaw kat sumngaw to no alata. Iso nga raw, ako urayan tayo nga lumtaw. No, talaga nga ni Alan, takim putot. Imbaga ka din ni, imbaga ka din ni Los nga ni Alan takim putot? Han, iso nga nagsaludsod ni Alan. Sika nga ina, ti makaibagan o sino talaga. Kunana, saan mo nga bigbigan nga putot mo, tanong bigbigan, masaktang ka. Hanaman indiretso nga sika, kunano, haan eh. Saan mo nga bigbigan, tanong bigbigan, masaktang ka. Iso nga kunamat ni Alan, saan na nga putot? Pinapasama ka dakwada nga agipag, darabdap lang. Ha, di ba? Kaya naman, the best issue ng istorya. Ni Perlit Agli Pambatyas, nice story but the secrets are revealed someday. Wala. Dumteng to nga dumteng. Ngam saan nga problema no inton kano nga dumteng no anyot mapasamak. Agsurat tuwanan ni Alan inton mapasamak tikas jay. Ano mo oray tayo surat na. Jimmy Lynn Castillo, happy ending and good job sender. Sikatin ng TED Track sak dagit agasawa. Ayan, nice dreams. Oh. Kinanya ba nagpampanunod dito? Ada apresyare kaya ang kurak kastoy. Jason Agnotudoro, nice story sender. Ada damanen. Nercy Adcharet, okay? Paano kung malaman nila dahil sa programa mo Manong Nemi? Dahil sa programa. Siyempre, nung nagibagaya nga tati, ususto nga anagan agad mamuanda, no? Di ba? Mamanumot lang na kita agibagat ususto lang nagsurat na eh. Napasamak na itan. Dandan ito pa na itulpo ka tikas dyan. Isupay tidak blakan dato imuna nga fan-page tayo. Aman. Na-delete dato fan-page sa nga dirmanong nemi. Dato dirmanong nemi ita nga damakit dirmanong nemi 2. Aradjay. Dati dirmanong nemi lang nga wantuna. Dati na-delete. Apay ko na yun. Nakaibasak namin ti surat nga Jack dinamag ka na dyan nagsurat narumbeng may baga amin ng sustunganagan ken petsa amin napasama. Nag-report na siguro ati Facebook. Amon nga tin istorya dyan. Amoy na siguro ang istorya. Gabo iti dirmanong nemi ket nakaasawa. Kahit nang sawen nag-divorce da ka na dyan asawa na. Nga na dyan nga istorya iso na dyan, panag-divorce da. Jepet sa diborsyon, dyan nagdagandang ususto, na iba nga amin. Diyak lang sa lutsod namin ka na dyan nagsurat, no, rumbeng na may ibaga, dyan susto nga nagan. E di maibasa maten, kinuntak na dyan babae nga concern, nga dyan asawa na dyan nagsurat, na dyan kinadiborsyon na. Kunanak at rambang ka din nga maibaga ito sustunakan no gibasa ka ti surat. Dahil ka dibilin dyan nagsurat. Kung nagmantak, isot din isurat. Binasak lang si surat. Amunti ko na natin, itulpo kayo. Dandaniak nagbalin na sang itulpo. Ngayon saan naman lain tuloy siguro kabata ti Facebook siguro ti kinamang na. Yan dinilit na rin yung fan page. Nakapu lang po comment adong likers mi kada followers mi. Imbag. Ta naksuktan nga sigod, nagsubli di followers kada likers. At least dandani 500,000 itan ti followers tayo. Naman pa 72 point something iti likers. Kumbaga mo 72 point something K. Okay, salamat po kay amin nga viewers, commentators. Teko na ako, no anya ti kapampanunutan nyo, bukod jo akapampanunutan.